What's up guys? Fourth day sa atong pagtanong pizza and today atong tanawan ng Consuleto Rato and it's mga alas 9 na siguro or 8 kaya tara atong tanaw Consuleto. One, two, three. So nalatas pang 40 Sunday. Nasa ibabang eggs isang petsay. Nasa ubos isang okra. Nasa pang 5th day ng okra. So, tara. Itong tanawon. And so as you can see, nanurok na sila. Nice. So, bantayan ninyo. So ka buho ang imot nga no 3 to 4 seeds sa pizza para sure po lang na nurok sila tanan. Yaras dari sa ubos is pizza po niya pang 3rd day siguro nga pizza nga batch. So ano ko nakita uban starting to boom pero di pa kadto so siguro unsa or ugma makita ni so itong first batch sa peche. So ang what lang nato yan is isang pang 3rd na leaves para pwede na to si transplant. So ang 3rd leaves siguro makita to 5 to 7 days kung na ito tanong. So dari sa tray is interok na tanan samtang diri is nakatagi pa ako dari alapit mga pa diri successful tanan. Already andam na nga mga pandanan rin para transplant. So aram nag-spray ta sa ato pizza. Gamit na itong spray is ang kini gabato basin buwat ay mga gasturado except sa seedlings. So, kini atong i-spray karon and watch it. So, mas maayo yung aning spray para dili matandog ang atong tanog since bago pa ni sila nanurok. Ang importante lang isang gusto si Dota maintain na itong nabasa sila. So dari sa automatis is na ko nakita na steam gamay kana sila. So motorokin na sila. Medyo ako kana na-steam gamay. So sign na sila nga napitan na sila motorok. And then dari gamay
juta nga basa sila. Hindi ko rin basa ka so malumos sa itong mga pizza. So, mo to, mga tao. Express at pizza. And huwag na lang tag 5 to 6 days para pwede na to na sila i-transplant. So, makita na to ilang pagtulungan leaves. Ito ang tawag nila o true leaves, which is ang sign para pwede na to i-transplant at pizza. So, kita-kits sa susunod na video. Don't pag-share, like, or subscribe and hit the notification bell button para notified ka sa every video ng ating upload. And thank you. Stay safe mga katropa. Bye.